Hi guys, nandito na naman po ako sa aking madalas puntahang bundok. At gaya ng dati ay magtatanam naman ako ng mga puno ng saging na aking kinuha sa bakuran ng aming lolo dahil papalitan ko ng ibang uri ng saging doon yung mababal na uri ng tinatawag dito na bunguran at nais ko doon maubos ang saging na tindok dahil yun ay mataas at madalas masagi ang kawad ng kuryente at delikado ang pagkuha ng bunga lalo na kung bumabagyo at maanging delikado ang wire at maaaring makakuryente sa paputol ng puno. At di ko aalisin doon ang saging na walang kapalit kundi yung mababa lang na uri na di aabot sa taas ng wire. At ito namang inalis ko doon na mga sibol ay ililipat ko dito sa bundok para dito ito paramihin. At makikita nyo dito ang mga nauna ko ng itinanim na puno ng saging ay buhay na at meron ding avocado, rambutan, pecan, suha at iba pang uri ng namumungang puno. At nakita nyo rin yung isang puno ng saging na nakatamba. Yun ang saging dito na pinakakaraniwang uri at kilala yung saging na kalibo o saba kung tawagin sa Katagalugan at ginawang maruya. At inulit-ulit ko ang kahalagahan ng pagtatanim ng mga puno katulad ng saging na nagbibigay ng dilag, nagpapapresko ng hangin, nagbibigay pagkain at tumutulong para maiwasan ang pagguho ng lupa. Sa pagtatanim madalas ko rin sabihin na kapag tayo'y nagtatanim wag lang isipin natin ang ating sarili na tayo lang ang makikinabang sa itinanim natin kundi para na rin sa mga susunod na henerasyon. Ang mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating tungkulin. Panggatong, pagkain at kagamitan, ang mga puno, ang ating inaasahan. Ngunit huwag hayaan tayo maubusan, magtanim kapalit, lagi paghandaan para sa atin din ito sa kinabukasan. Di mo makakain ang plastic na bunga, walang preskong hangin, artificial na dahon, walang sangyot bango, ang plastic na sampagitan. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging magkasarili at gahaman, huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamanalig ng mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating tungkulin. Ang kabundukan ay tirahan ng iba't ibang nilalang, mga hayop, kulsa, ibon, ibang halaman, mga puno, ang kanilang inaasahan sa pag-iwas ng sobrang init, pagguho ng lupa, kanilang kamatayan. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging makasarili at kahaman, huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y panganalig ng mga ninuno bilang ganti, ipagpatuloy natin ang kanilang simula, pag-aalaga sa mundo, ang ating tumara sa balanse ng buhay at ecosystem. Ang mga puno't halaang manalagaan natin, buhay ng bawat isa panatilihin. Sa kabundukan o kabatagan man, pag-aalaga sa mga puno ang ugaling. Buhay at kamatayan, nakaunay sa mga puno. Di ito iniisip ng mga gahaman at ibang tao, laging sarili lang iniisip at negosyo, kung paano kumita, papunan, tumubo, kaya umiinit-nit na at
masira ang itat sa mundo. Magtanim tayo ng mga puno ngayon, may aasahan tayo sa darating na panahon. Di lang para sa atin, kundi para sa mga anak na darating. Huwag tayong maging magkasarili at kahaman. Huwag bubunutin ang puno kung walang ipapalit na halaman. Ito'y pamanalig ng mga ninuno, ilang ganti ipagpatuloy natin ang kanilang simula. Pag-aalaga sa mundo ang ating tungkulin. Baguhin na katwiran at isip, palayain mga daanan ng tubig. Huwag magkakalat sa paligid, huwag pagtayuan mga gusali ang bukid. Magbago na mga gahaman at ganit, parusa ng kalikasan. Ating nakita na lubog sa pagguho ng lupa at baha. Walang dahilan, sarili natin gawa, kilos na para maiwasan mga sakuna. Kailan pa gagalaw? Ngayon na. Di kailangan maging eksperto para malaman dahilan ng peligro. Lahat nagmamasid sa pagbabago, nakakakita ng sanhi at epekto. Bilang marangal may pag-iisip na tao, parusa ng kalikasan. Ating nakita na lubog sa pagguho ng lupa at baha. Walang dahilan, sarili nating gawa, kilos na para maiwasan mga sakuna. Kailan pa gagalaw? Ngayon na. Ikatin ang ating eksperto para malaman dahilan ng peligro. Lahat nagmamasid sa pagbabago, nakakakita ng sanhi at epekto. Bilang marangal may pag-iisip na tao, parusa ng kalikasan. Ating nakita na lubog sa pagguho ng lupa at baha. Walang dahilan, sarili nating gawa, kilos na para maiwasan mga sakuna. Kailan pa gagalaw? Ngayon na. Sapat na ang ating nakaalaman mula sa karanasan, aklat at agham. Huwag tayong manhid at walang pakialam, dahil sa huli tayo rin ang mahihirapan. Parusa ng kalikasan, ating nakita na lubog sa pagguho ng lupa at baha. Walang dahilan, sarili nating gawa, kilos na para maiwasan mga sakuna. Kailan pa gagalaw? Ngayon na. Balikan natin ang kalikasan, manalangin tayo sa may lalang. Hingin lagi gabay at kaligtasan, at isipin may tungkuling dapat gawin. Pangalagaan kalikasan at kapaligiran. Paulit-ulit tayong magpapapaya, di tayo magbabago't makakalaya. Itong panganib at peligro, paulit-ulit na pabalik bilang multo, naganap na gugunaw sa ating mundo. Parusa ng kalikasan, ating nakita na lubog sa pagguho ng lupa at baha. Walang dahilan, sarili nating gawa, kilos na para maiwasan mga sakuna. Kailan pa gagalaw? Ngayon na. Kilos na gawin ang tungkulin, bigay ng makapangyarihang inihabilin sa atin. Tayo'y tagapangalaga ng daigdig, gawin natin may malasakit at pag-ibig. Paululok, ang pinggan at sandok, ang lutuan ay luwad na palayok. Pitsel at tapayan ay kawayan, matibay na kahoy ang batya na pinaglalabahan.
Ating balikan sinaunang kagamitan, gamit na tutunaw di lason sa kapaligiran. Itigil paggamit ng lasong kemikal at plastic na parehong nagpapatindi sa greenhouse effect. Palawakin pa ang organikong pamamaraan sa pagsasaka at pang-araw-araw na pangangailangan. Ikampanya ang pagtatanim, dahon gamitin pambalot sa pagkain. Bawasan paggamit ng plastic, ipagpawal ang di nabubulok na gamit. Nakakalasong chemical limitahan para ang polusyon maiwasan. Ating balikan sinaunang kagamitan, gamit na tutunaw di lason sa kapaligiran. Itigil paggamit ng lasong kemikal at plastic na parehong nagpapatindi sa greenhouse effect. Palawakin pa ang organikong pamamaraan sa pagsasaka at pang-araw-araw na pangangailangan. Walang kwenta ang 3Rs na paraan kung non-biodegradable pa rin ang ating kagamitan. Mabisa at mabilis ang paraan ang dapat na hakbang, kung seryosong masolusyonan ang katanungan. Ating balikan sinaunang kagamitan, gamit na tutunaw di lason sa kapaligiran. Itigil paggamit ng lasong kemikal at plastic na parehong nagpapatindi sa greenhouse effect. Palawakin pa ang organikong pamamaraan sa pagsasaka at pang-araw-araw na pangangailangan. Bakit di palawakin ang programa sa pagtatanim at pagbabawal sa paggawa at paggamit ng plastic? Balikan na ang gamit at ginhawa sa nakaraan. Matinding sakripisyo kailangan para sa maginhawang kapaligiran. Ating balikan sinaunang kagamitan, gamit na tutunaw di lason sa kapaligiran. Itigil paggamit ng lasong kemikal at plastic na parehong nagpapatindi sa greenhouse effect. Palawakin pa ang organikong pamamaraan sa pagsasaka at pang-araw-araw na pangangailangan. Ang mundo'y naghihinagpis sa pagkasira ng kalikasan. Ang hangin, lupa at karagatan, lahat ay nagdurusa sa ating kamalian. Ang kalusugan sa paglalakad makukuha sa pagbibisikleta, nababawasan ng usok ng gasolina. Prutas at gulay ang kainin para mabawasan ang processed food at livestock manufacturing. Ating balikan sinaunang kagamitan, gamit na tutunaw di lason sa kapaligiran. Itigil paggamit ng lasong kemikal at plastic na parehong nagpapatindi sa greenhouse effect. Palawakin pa ang organikong pamamaraan sa pagsasaka at pang-araw-araw na pangangailangan. Higpitan ang lasong kemikal na di matapunan, mga bukal at karagatan. Isda mas dadami sa ilog at balian, kung kemikal na abono, insektiside lilimitahan. Pagsasakang organic, ibalik na maging natural ang lupang pansakahan. Ating balikan sinaunang gagamitan, gamit na tutunaw di lason sa